just hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama.
Makialam, makibalita, at magdesisyon ho ng tama. Ito ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa lahat ho ng mga nakasubaybay dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balitang katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan. New stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin. Kumusta kayo po, kabanen? Kumusta ho ang lahat? Araw ho ngayon ng Miyerkules, March 25, 2026. At ang tanong ni Kuyang Justin sa maraming nakatutok, kaya pa ba? Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto. Woo! Yan ang marami dahil alam ho natin itong krisis na kinaharap ng ating mga kababayan ng ating bansa, nating lahat. Ayan, hindi lang nating mga kababayan, Ito ho talagang kaliwat kanan ang nagiging implikasyon nito pong pagtaas ng presyo o ng langis o ng krudo at syempre epekto pa rin ito ng digmaan dyan ho sa gitnang silangan. At yung buwis na nakapataw sa atin hong petroleum products dito ho sa Pilipinas. Yan, marami-rami ho tayong tatalakayin. Pero simulan muna natin sa mga balitang may paggagamitan. Ayan. Batiin lang natin, nakatutok sa ating programa, si Kuyang Angelo Redaha. Ayan, sabi niya, midweek Wednesday morning, Kuyang Justin Dizon, mainit sa Malolos, Bulacan. Ay, oo, totoo yan mga kabalen, talagang naglalagkit na. Ganun talaga, mainit na ho, summer na, At si Kuyang Justin man, laging, shout out sa mga kagaya kong pawisin. Panay, ika nga, Kumusta ho kayo? At eto, sabi ni tag-init na. Sabi ni Angelo, paalala, uminom ng maraming tubig. Ayan Bryce, maraming tubig hindi soft drinks. Meron kasi yung iba, akala nila basta liquid. Hindi nga po pwede, hindi po pwede. Sayang naman, di ba? Paalala ho ng mga eksperto, ayan. Paalala ng mga eksperto, doon lang tayo sa clear liquid kung tawagin. Tubig ho mga kabalen, wala nang iba. Hindi na kailangan na gumastos. Hindi na kailangan maghanap ika nga ng iba pang iinumin. Malamig na tubig lang o tubig lang sapat na ika nga At yan ho pantapat naman sa mainit na panahon para makaiwas din, di ba? Doon sa epekto ho nung tumataas na temperatura. Ayan. Nakatutok din sa ating programa si Noel Cleofe. Ayan. Congrats daw sa House of Polish Pulilan US branch. Ayan. Maraming salamat. Ayan, ang mga taga Malolos at Pulilan, itong mga nakatutok dito sa ating programa. Talang naabot ng CLTV 36. Ito, sa mga nakikibalita naman, dito muna tayo sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Traffic situation muna ho tayo sa kabisera ng lalawigang Kapampangan. Ito ho ay real-time mga kabalen. Live mula ho dyan sa command center ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, si POSCO. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin
Ito ho mga kabalin, para sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Miyerkules. Silipin din natin maya-maya yung sitwasyon sa mga terminal, ano? Ito ho mga kabalin, traffic situation muna tayo sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon hong alas 10:18 ng umaga. Dito ho sa may boundary ng Angeles City at ng San Fernando light traffic. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan ho sa may portion ng Panings, MacArthur Highway, yung patungo naman, pakaliwa, dyan sa may area ng PhilAm, Friendship Highway, going to Clark. Skip the scrolling stream. Light traffic din sa may area ng Holy Angel Village at dyan ho sa may Baliti intersection. Ano? Maluwag din ang daloy ng trapiko sa may Sindalan portion ng Ciudad San Fernando. Ganyan din ho sa may Del Rosario. At ano lang yan, matagal-tagal lang. 3 minutes, di ba? Yung traffic. Sabi ko nga sa inyo, mga kabalin, nung ako'y papunta ng opisina at kinakailangan kumain sa kalsada. Abay, 3 minutes na ubos ko yung isang fast food meal dahil dyan sa may section ho ng sa may section ng Del Rosario. Napanood ka akong video, naligo pa dyan eh. Pero huwag kunin yung gagawin nyo na, yung maliligo at babab. Meron, di ba, may vlogger, bumaba siya. Tapos naligo siya. Diyan ho sa may Del Rosario traffic light. Ayan, bagamat tinatawanan natin, syempre, yan, pahinga yan ng maraming driver, sa totoo lang. Tansyahin nyo na. Talagang pag natapat kayo ng Del Rosario, 3 minuto ho yan, asahan ninyo na kayo magpapahinga. Higa nga dyan sa portion na yan. Samantala, dito naman sa may Diosdado, Macapagal Regional Government Center. Okay ni pong sakop maimpis. Ito ho mga kabalin, ay maluwag din ang daloy ng trapiko. Makapal lang yung volume going to north, going to Angeles City. Pero light traffic dyan din sa may St. Jude intersection light traffic. Maluwag din ang daloy ng trapiko. Ito ho, totoo to, merong feels, na parang ayokong sabihin, pero alam ho ninyo nung mga nagkaroon ng lockdown at iilan lamang, yung mga frontliners lamang yung pupwedeng lumabas. May ganong pakiramdam na maluwag yung mga kalsada. Usually ganitong oras, 10:20 ng umaga mga kabalin, di ba? Makikita ho ninyo yung section ng Makabakle, Dolores. Yan, JBL ay light to moderate traffic, di ba? Tuwing binabalita natin dito sa ating programa. Pero ngayon, makikita ho ninyo maluwag na maluwag ang sitwasyon dyan ho sa may area ng JBL, Makabakle, Dolores. Light traffic din sa may downtown San Fernando as of 10:21. Ngayon pong Miyerkules, March 25. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman mga kabalin, silipin naman natin sitwasyon dyan ho sa may North Luzon Expressway sa mga babiyahe po ngayong araw ho ng Miyerkules. Dito sa NLEX, meron ramdam yung ilang parts, ilang portion ho ng North Luzon Expressway ang nakakaranas ng mabagal na daloy ng trapiko sa mga oras hong ito. Ito silipin natin, live traffic monitoring muna tayo dyan ho sa may NLEX. Ito ho mga karehiyon sa mga babiyahe. Okay, dyan ho sa may Balintawak Toll Plaza, magkabilang linya, light traffic. Samantala, dyan ho sa may Kawayan River Bridge, yung mga patungo ng Metro Manila,
Yes, yung mga southbound, ano? Kasama si Justin Di sa neto makibalitang Ito yung reason, ano? Yun hong middle lane dyan sa may southbound portion ng May Kawayan River Bridge, ano? Ay sarado dahil na rin sa nagpapatuloy na safety repair works. Yun hong haba ng traffic, abay umabot na ng mahigit 3 kilometro. Oo, yan. 3.2 kilometers yung traffic build-up dyan ho sa may portion ng southbound May Kawayan, ano? River Bridge. Ayan. So, paalala ho, ayan, meron ng binuksan na counterflow lane pagkatapos naman ng May Kawayan Interchange patungo ho ng Libtong May Kawayan. Yan. At ito hong leftmost lane dyan ho sa may East Service Road mula ho sa may Ever Memorial Garden patungong Libtong May Kawayan, Bulacan ay binuksan na rin bilang supporting lane para naman sa mga motorista patungo sa norte. Yan ho mga kabalen ang latest update mula ho dito sa may command center ng North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Yan paalala. Ulitin ko lamang kung kayo ho ay patungo ng Metro Manila at nandyan na kayo, nakarating na kayo dyan sa may area ng May Kawayan, mangyari lamang. Iwasan nyo na yung third lane, yung dyan sa may, yung middle lane rather. Yung middle lane, dyan ho sa may section ng May Kawayan River Bridge, southbound. Yan ho yung lane 3. Sarado ho yan dahil sa mga road repairs, safety repair. Meron hong ginagawa, hindi pa naman inanunsyo ng NLEX. Wala pa dito paskil, hindi pa nakapost kung hanggang kailan. Alamin natin maya-maya, kung hanggang kailan magiging sarado yan. But ito ho yung senaryo, patungong Metro Manila galing ho ng Central Luzon, dyan ho sa May Kawayan, May Kawayan, Libtong, May Kawayan, Bulacan. Yung middle lane ng NLEX sa may southbound portion going to Metro Manila, sarado. So pwede ho kayong dumaan. Meron namang nakabukas na counterflow lane dyan ho sa matapos yung May Kawayan Interchange hanggang Libtong. Binuksan na yan para maging augmentation o dagdag kalsada para ho sa mga motorista. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Southbound Valenzuela, tukod na rin yung daloy ng trapiko para ho sa mga patugo ng Metro Manila galing ng Central Luzon. Ay asahan ho ninyo yung mabigat na daloy ng trapiko rin dyan sa may section ng Valenzuela Interchange southbound. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Mula naman sa North Luzon Expressway, pasadahan din natin mga kalsada naman sa lalawigan ho ng Bataan. Ito ho, live traffic update mula ho sa 1 Bataan Command Center. Ngayon hong alas 10:27 ng umaga. Pagbati sa mga tropa natin dyan sa Bataan, partikular yung Ombao family dyan ho sa may Balanga City. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At sa Mariveles, ayan, shout out. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Ito ho mga kabalen sa mga dadayo o babiyahe patungong kanlurang bahagi ng Central Luzon. Dito ho sa may Layak, Balanga bound light traffic, Hermosa, SCTEX southbound. Maluwag din ang sitwasyon ng kalsada. Magkabilang linya dyan sa may Suli, light traffic din. Samantala, dito naman sa may portion ng Balanga, light traffic, Orani, light traffic din. At dyan yung may mall, Walter Mart, maluwag din ang daloy ng trapiko. Halos wala nga hong sasakyan dyan sa may
Oo, wala nga talaga sasakyan ano diyan sa Balanga. Pero ito ho paalala mga kabalin o mga karehiyon na bumabiyahe ay respetuhin po natin yung speed limit. Sundan natin yung speed limit para makaiwas ho sa disgrasya sa kalsada. Yun hong mga PUV, 70 ang takbo. Yung mga motorsiklo, 60. Habang yung mga malalaking truck at van, lalo na yung mga pabiyahing FAB. Oo, kung kayo ho ipatungo ng Freeport area, makakasabay ninyo yung mga, ayan, nakita nyo, yung mga malalaking van, At every 26 news stream. mga trailer truck hanggang 50 lamang ho ang inyong takbo. Ano, yung mga pribadong sasakyan, pwede yan hanggang 80 basta maayos ho yung kondisyon ng inyong mga sasakyan. At Neto makibalita makialam. syempre kailangan pati yung inyong pangangatawan, di ba? Ayan. Nakatutok, sabi ni sabi ni Noel Cleofe, traffic update sa Bataan. Maraming salamat Noel Cleofe sa iyong pagtutok. At Jed's Island Resort, nagpapasalamat siya sa Gatbuka, Kalumpit. Ito, puntahan din to. Ay, madalas hong maging partner ng CLTV nung araw, itong Jed's Island Resort. Ayan, pagbati sa mga kaibigan natin sa Jed's Island Resort. Ayan, ay, sabi ni Noel Cleofe. Ayan, maraming salamat po sa may Kalumpit pala. Gatbuka pala yun, yung mismong barangay niya. Ayan, shout out at maraming salamat sa mga nakatutok sa ating programa. Ito naman mga kabalin, makibalita tayo kay Kumaring Chanel. Kumaring Chanel, nagiging kumari ko na si Chanel. Ito, makibalita tayo kay Kumaring Chanel Dominguez. Kaugnay ho nitong mainit na panahon, Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 26 news stream. Kasama si Justin Gisa. Neto makibalita. Ito, gaya nga ng sinabi ni Angelo Redaha kanina. Diyan ho sa may Malolo City, Bulacan, mainit daw, sabi ni Angelo. Ayan. May forecast tayo. Alamin natin kung ano yung heat index na kinahaharap ng mga mamamayan ng gitnang Luzon ngayong araw ng Miyerkules. Mainit nga ho mga kabalin. Ramdam ko. Ay, Skip the scroll and stream. At every 26 news stream. Kasama si Justin. ako'y nagbukas na ng, pag ako'y nagproprograma, binubuksan ko ho yung aircon. Ngayon, kahit bukas yung air conditioning unit, tagaktang ang pawis. Kaya nga ako'y nagkukopyan. Mainit talaga yung panahon. May ilaw ba? Di ba? So, shout out sa mga kagaya kong pawisin. Ayan. Sabi naman nila healthy daw yan. Yung metabolism. Mabilis yung metabolism, di ba? Pero syempre, tuwing papawisan, kailangan uminom ng maraming tubig upang makaiwas ho dun sa tinatawag na dehydration. Ito, makibalita muna tayo sa DOST Pag-asa, kaugnay ho ng taya ng ating panahon ngayong araw ng Miyerkules. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, March 25, 2026. Easterlies pa rin or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ang umiiral dito sa buong bansa natin. Ito rin po yung nagdadala ng init at alinsangan sa malaking bahagi ng ating bansa, pwera na lang dito sa mga eastern section ng ating Southern Luzon at Visayas na inaasahan natin magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan itong easterlies. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot na itong easterlies makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa buong Bicol region, pati na rin sa Quezon, Romblon at Marinduque. Samantala, para sa Metro Manila at nalalabing bahagi naman ng Luzon, asahan po natin ang maaliwalas na panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Mababa naman yung tsansa ng mga pag-ulan. Kung meron man po, isolated rain showers lamang ito o kaya yung mga panandali ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila 21 to 32 degrees Celsius, Lawag 22 to 31 degrees Celsius, Puerto Gagaraw 21 to 33 degrees Celsius, Baguio 14 to 23 degrees Celsius, Tagaytay 20 to 30 degrees Celsius, at Legazpi 24 to 31 degrees Celsius.
Para dito sa may Northern at Eastern Samar, inaasahan po natin makakaranas din sila ng mga pag-ulan dulot din netong easterlies. Pero para sa Palawan, nalalawing bahagi ng Visayas at buong Mindanao, inaasahan din po natin yung maaliwalas na panahon. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Kung may mga tsansa po namang pag-ulan, panandalian lamang ito dahil sa mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Island at Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo at Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. For Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 23 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Para naman po sa ating heat index kahapon o yung damang init, dito sa Metro Manila nakapagtala tayo ng 33 degrees Celsius. At pinakamataas po natin na itala ay 40 degrees Celsius dito sa tatlong lugar, which is sa may Borongan, Eastern Samar, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Cotabato City, Maguindanao. Para sa ating forecast ng heat index naman ngayong araw sa Metro Manila, inaasahan natin ang 33 to 34 degrees Celsius. Posibleng pinakamataas nating maitala ay 41 degrees Celsius dito sa may Catarman, Northern Samar at 40 degrees Celsius pa rin dito sa may Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Cotabato City, Maguindanao. Pinag-iingat po natin mga kababayan po natin dahil sa mga susunod na araw inaasahan po natin ay pataas na rin itong mga naitatala nating heat index. Nag-iingat po natin mga kababayan po natin, iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon. Kung hindi naman po natin may iwasan, ay magsuot po tayo ng light colored shirts at magdala po tayo ng pananggalang sa init. Dahil yung matindi exposure po sa labas sa init, ay inaasahan po natin na may epekto sa ating kalusugan. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:57 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:08 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.tost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. News stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Maraming salamat kay Chanel Dominguez, Kumaring Chanel ng DOST Pag-asa para ho sa ulat panahon. Yan ho mga kabalin dito ho sa atin sa Pampanga naman o Central Luzon yung monitoring ng Pag-asa. Dito muna sa Clark, Pampanga, inaasahan pong papalo ng 35 degrees Celsius yung heat index. 6 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon. Dito naman sa may Kamiling Tarlac, mas mainit ho mga kabalin. Itong sa Kamiling Tarlac ay 37. Ganyan din sa may Hacienda Luisita at dyan sa may Baler Aurora naman, 36 degrees Celsius ang heat index forecast ngayon pong araw ng Miyerkules. 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Okay, tuloy tayo sa ating balitaan. Ito, basahin ko lang yung ilang mga komento rin. Sa mga may mga nais ipabati dyan, pwede ho kayong makisali dito sa ating kwentuhan, talakayan
at yung reaksyon ninyo sa mga balita. Pag-usapan ho natin yung mga kaganapan dito sa ating bayan. Gaya na lamang nitong mga komento, ayan, ni Noel Joseph Artus Cleofe. Ayan, sabi niya, Justin Dizon, maraming salamat po sa Grumpy Joe Pampanga. Sabi ni Kuya Jimwell Manalo. Ayan, maraming salamat. Oo naman. Paborito nga natin yung fried chicken ng Grumpy Joe Pampanga. Ayan. Pagbati sa mga kaibigan natin dyan sa Grumpy Joe. Ayan, maraming salamat. At eto, may comment si George Riodique. Sabi niya, ang taas na dito ho sa Pampanga o yung ating heat index. Ano? Kaya naman, eto meron papakita si Kuyang Justin sa inyo mamaya kung paano makakaiwas sa dehydration. Ano? Eto, paalala, paano? Yan, sa dehydration upang tayo ay ika nga maprotektahan ngayong ganitong umiinit yung panahon. Ano, tumataas ho yung ating temperatura. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialamat ko at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Ayan, sabi ni George, ang taas ng heat index. O, Kuya George, mataas yung heat index. At eto, lalo na ngayong mainit yung panahon, mahalaga hong kabilang dun sa mga mapaghandaan din natin, yung energy reserve, kung tawagin. Meron ho ba tayong sapat na supply ng kuryente? At syempre, mahalaga rin ho yung ika nga, pag may brownout, dapat nakahanda tayo, naka-charge yung ating mga gadgets. Meron tayong mga reserba, kung tawagin, mga baterya, kung kakailanganin. So ito ho yung mga ilan. Ito, public service announcement muna tayo. Ito ho, mga balitang may paggagamitan, kabalen. Mawawalan ho ng supply ng kuryente. Mag-brown out po dyan sa may portion ng De La Paz Norte. Opo, ngayong araw, Miyerkules, 1:30 to 2:15. 45 minutes lamang ito. Kabilang ho sa mga, ayan, dyan sa may section ng De La Paz Norte, syudad ho ng San Fernando, dahil magsasagawa ng hotspot correction. Pagdating naman ho ng alas 2:30 ng hapon hanggang alas 4, dyan ho sa may Lara, ay mawawalan din ng supply ng kuryente ngayong araw ho ng Miyerkules. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating public service announcement. Ito naman mga kabalen, water supply interruption. Diyan ho sa may Barangay Kapaya 1 and 2, Angeles City. Mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas, bukas alas 10 ng gabi hanggang Biyernes alas 2 ng madaling araw, mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa Barangay Kapaya 1 and 2, Angeles City. Skip the scroll and stream at 36 news stream. Kasama si Justin
Ito naman ho, mamayang gabi, alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 2 ng madaling araw. Barangay Tabun, Angeles City, kasama na dyan yung Fiesta Communities. Mawawalan din ho ng supply ng tubig dahil magsasagawa ng flushing activity. Ito hong Prime Water. Yan ho mga kabalan, ng latest public service announcement. Magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Mga balitang dapat ho ninyong malaman ngayong araw ho ng Miyerkules, March 25. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang news stream. Makalipas ho ang ilang mga paalala. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 30. Gaya ho ng aking sinabi ay ito ho yung mga balitang dapat nating malaman. Pero bagong lahat, maraming salamat sa mga nakatutok dito sa ating programa. Mga hindi umiwa, hindi bumitiw. Ayan, maraming salamat.
At yung mga nakikipagkwentuhan dito ho kay Kuyang Justin, ito ay mahalagang mahalaga na siyempre kayo ho, yung inyong tiwala, yung inyong pagsubaybay, inyong suporta. Yan ho ang sandigan namin sa araw-araw na paghahatid ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Speaking of balitang may paggagamitan, ito ho mga kabalin, diretso na ako dito sa mga importante talaga. Lalo na ho yung itong mainit na panahon. Of course, alam natin, nandiyan na yung national emergency, etc. Pero ito muna, ngayong mainit yung panahon, ito hindi biro ito. Marami sa ating mga kababayan, lalo na ngayong mahal ang presyo ng gasolina, ang nagtitipid, di ba? Yung mga dating nagdadala ng sasakyan ay nagko-commute na lamang ngayon. Yung mga dati na mga nagko-commute, minsan walang nagdadala ng sarili ng bisikleta. Di ba? Kasi mahal na rin yung pamasahe. Noong isang araw nga, dapat magbabike to work si Kuyang Justin, pero ang init, tanghali, at hindi kinaya yung mainit na panahon. Wala, ganun talaga. Pag tumatanda ka, bakit nung bata-bata ako kaya ko pa na magbike ng tanghaling tapat, pero ngayon parang iba na rin kasi yung init ng panahon, mga kabalin. Paano nga ba makakaiwas ho dito sa matinding yung epekto ng matinding init ng panahon at yung mga tinatawag na heat-related illnesses? Ito, pakinggan natin, panoorin muna natin itong paalala. Ito, pag-usapan natin, ano ho yung mga sintomas nung tinatawag na heat stroke? Madalas ko ito mangyari ngayon, lalo na halimbawa kayo ho'y galing sa may trabaho, lalabas. Hindi gaya nga ng nabanggit kanina ni Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa, kung hindi maiwasan lumabas, abay magsuot ho ng mga panangga sa matinding init. Ito, banggitin ni Kuyang Justin, ano ba yung sintomas ng heat stroke? Baka heat stroke na pala yung inyong nararanasan. Ayon ho sa Department of Health, kabilang ho sa sintomas ng heat stroke yung lagnat, pagkahilo, pangangalay, pagkawalan ng malay, at ito hong mainit at namumulang balat. So yung parang may mga rashes, yan ho. Kung kayo ho'y nakakaranas ng mga ganyan, ay baka malamang sa malamang heat stroke ho yan kung tawagin, lalo na kung sabay-sabay. Ayan, ulitin ko, lagnat, pagkahilo, pangangalay, pagkawalan ng malay at yung pagkakaroon ng mainit at namumulang balat. Skip the scroll and stream at 36 News. Kuya Justin, paano naman makakaiwas sa heat stroke? Ito napaka-importante rin ho nito, mga kabalin. Dapat sundin natin upang maiwasan natin yung mga totoo to, alam nyo? Totoo ho ito, marami tayong mga nababalita. Yung akala natin dati, sanay naman tayo sa init. Iba na ho yung init ng panahon ngayon. Hindi na siya katulad nung tayo'y bata-bata pa. Sa mga kaidaran ko dyan, yung mga trentahin dyan. Diba dati ganitong oras, kaya mo pang mag-basketball sa daan? Sige, subukan mo mag-basketball ngayon, ganitong init. Mapali na talaga. At yan ho, ika nga. Sige, alamin natin, ano yung mga pwede ninyong gawin para naman makaiwas dyan sa tinatawag na heat stroke, Ito, una, uminom ho ng 7 hanggang 8 basong tubig kada araw. Ayon ho ito sa DOH. Minimum ho yan, minimum. Mas marami, mas mainam. Kasi iba, 12 nga, di ba? Depende sa edad din at saka sa laki ho, di ba? Pero ito, minimum 7 to 8 glasses of water ang kailangan ho nating inumin araw-araw para makaiwas dito ho sa heat stroke. Iwasan din yung mabibigat na physical activities o yung physical na gawain mula po alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ito, wag hong kumbaga, kung kayo'y mag-jogging o mag-running, yung mga nasa running era, wag nyo namang itapat
doon sa matindi yung init ng araw. Baka naman nagte-training sila, kailangan nila ng conditioning, di ba? Pero ito ho para makaiwas na rin doon sa matinding pinsala. Dito ho mataas na temperatura. Ayan. Sumunod na tayo doon sa payo ng mga eksperto, di ba? Ano pa yung mga pwedeng gawin? Gumamit ho ng payong pamaypay o sombrero kapag lalabas ng bahay. Ayan. Balitang mapagkakatiwalaan. At magsuot ho ng light-colored na damit at saka yung magaan at maluluwag na damit. So yung mga kagaya ni Kuyang Justin na mahilig sa black, yung mga pumapormang dibil-dibil. Yung mga rockers. yung mga rockers, yung mga punks, laging lugi pag summer Kaya unang-una sila umaasim. Baka magalit sa akin yung mga tropang punks. Hindi, oo. Unang-una sila umaasim. Kasi laging naka-black. Para si Gwen Justin, laging naka-black, di ba? Oo, aminado ko. Hindi, ganito, di ba? So, ayon ho sa DOH, ayan. Yung mga tropang dibil-dibil. Huwag ho kayong, iwasan muna yung mga black shirt natin. Itabi muna natin yung mga rockers dyan. Yung mga millennial titos na laging naka-black shirt at denim pants. Ayan, uso pa ba yun? Oo, uso pa yan. Iwasan muna ho yan. Yung dark-colored shirts. Pumili ng mga light-colored shirts at yung mga maluluwag upang mas maibsan ho yung matinding epekto ng mainit na panahon. Ano pa? Paano maiiwasan? Ayun, yun lang pala yung yung paraan para maiwasan. Ulitin natin, mahalaga uminom po ng 7 hanggang 8 basong tubig kada araw. Huwag hong gagawa o iwasan gumawa ng mabigat na physical activities from 9 a.m. to 4 p.m. Kung hindi maiwasang lumabas, gumamit ho ng payong, pamaypay, sombrero at magsuot po ng mga light-colored na damit at yung maluluwag na damit, magagaan na damit. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na itong makibalita, makyarang magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Yan ho mga kabalan, ang magpapaalam na si Kuyang Justin. Pero tuloy-tuloy ang ating streaming. Ito sa akin hong pagpapaalam, i-stream ko naman itong ikabampangan, ongoing. Sorry na. I-stream ko yung ongoing. Ito pong ongoing committee hearing kaugnay ho ng ground rules ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Yan ho mga kabalen. Wag ho kayong bibitiw. At i-end ko lang yung streaming natin dito tapos mag-stream ako ulit. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Dito ho sa Facebook at sa ating YouTube channel. Kung kayo hindi pa naka-like, naka-subscribe sa YouTube channel ng CLTV36. Ito na yung panahon mga kabalen. Wag na ho kayong magdalawang isip pa. Ayan. Pumunta lamang sa page ng CLTV36 Official dyan ho sa YouTube upang makita yung iba't ibang content ng ating CLTV36, ang ating istasyon dito ho sa Central Luzon. May mga balita ho riyan at kwentuhan, mga podcast at iba't ibang mga lifestyle content na talaga namang ma-enjoy ng ating mga karehiyon dito ho sa Central Luzon. Muling sa ngalan ho ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa sa telebisyon, Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat. Maraming salamat din sa lahat ng mga nakipagkwentuhan dito sa ating streaming. At kita-kita tayo bukas sa parehong oras. At maya-maya may makakausap din tayo. Antabayanan nyo lamang, i-follow ninyo itong page ng CLTV para sa mas maraming detalye. Muli po, si Justin Dizon ito. Magpapaalam na talaga ako, magsistream ako. Ito hong
Oo, impeachment o yung committee hearing kaugnay ho ng ground rules sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Yan at marami pang iba ang ihahatid namin sa inyo. Muli, ingat ho at maraming salamat. Kita-kits bukas. Bakit? Oo na, ang dami ng palakpak, Okay, sige ho, paalala, ito follow niyo lamang ang ating mga social media pages, Facebook at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official.